Hi! Ngayon na po ako magkakaroon ng mukbang. Yun po ay isang word na galing sa Korea na kung saan online eating. Okay. Ilalapit natin. Hindi natin, thanks ka kami mainom. Wala ba? Ito po mga ulam natin. Nasa plastic. Hindi pa sumusunod sa ordinansa. Kuya, kumain ka na. Dito na daw po sa Malayo. Malayo, malapit din. Ano mukbang, kuya? Sa Korea. Korea yan. Itong online eating ba to? Online food trip. Kaya mukbang. Mukbang. Hindi po may sabon. Ang kanting natin nag-inom tubig. Kain tayo. Iginidong kaman, may kitang tubig. Masarap. Kaya gidaw tayo. Paano kita sa ito na may tubig po? Hindi yung may tindahan dyan. Ito ako. Hindi, ito may tindahan dyan. Pakababa ng kagyanan. Apa kaya nito kan sa negosyo na? Tanong sa manali yan. Ay, ang ano. Hindi ka mo nag-aaral natin galit dyan may isang hari dyan. Ganun tayo kahalik. Pag nga lang ano, yan, ganun yan at sa meron mo yan, ganun ako. Tapos tayo din sa inawasa. Dito po ang tubig dyan sa gula. Kain ba? Sobrang silang popular yan. Tapos sila sa ano. Ikaw dyan eh. Tapos lang harap ng tindahan. Bangis. Ay, bangis. Ang bangis mo ha. Kita maluto. Ngayon namin ang nakong. Ito mo na mga play. Sobrang balag. Kung nasobrang runot. Nato, di ba pagbabalag? Pagpapahiya kaya sa mga. Air dry lang. Balat mo yan. Kain na tayo. Ito po ang ano namin dito. Oh. Sarap. Lutong Pinoy. Mukbang ni Kuya. Pero wala kami tubig. Ano ba yan? Mabibitin ako. Saan na lang? Pagtios mo niya. Pati na po. Pagtios mo lang. Una ko pag meeting ko pero Ay, mo. magbagong music ko na. Mabayaan ko talaga. Siguro na tapos kami kanina. Mayon sa kontrata. Kaya madadali kita. Hindi naman na yung kaisipan. Kaisipan nila siya lang. May sarap dyan na nag-propose kayo sa'yo. Sobrang katalilungan. Baka. Kaya nadali. Kabla. Bibigyan kita ng application, bayaran mo ako ng 2.5. Ako ha? Yeah. Tapos correct ba yan? Mukha talaga. Sinira lang yung ano ko. Yung ano ko kuya. Yung software ko. Hindi naman yan mo kayo. Apo, Nasa namin sa habang lunch break kami dito sa drama room. Care of LA Production and Entertainment Center.
mahilig ka sa payo. Yes, may computer pa nakaharang, oh. Kaya pala mahilig ka sa payo. Ang payo. Ang payo. Wow. Nakapot mo pati sa payo, garo ano Hindi naman eh. ka. Pero dahil natuon. Grabe ang Garo pupo. din matuod. Maaraman mo dahil kung Ang bangot kang ano, kang dinuguan, karning manok. Ayan. Puti. nakalog pa lang. Ayos mo tinala yan. Grabe ang atas. Dinuguan naman, oh. Kaya may ibang manok. Uy, may nagdidinugang manok kami te. Ako yan nga, ako sa, ano to? Tinumis. Tinumis. Kami malagi nilugaan man kami. Gabos lang lang ka. Tama, walang damo. Lang ka. Huwag mo na ba rin dinuguan ng pundo lang parang birog-birog niya. Tapos yung dugo niya. Pag bago sa lusa ako rin yan. Pag na ito, manulang yan. Ginugan ako kayo sa barko. Nalingawan ko na may asin na pala. May asin na siya. Parlagan ko pang asin. Kalon. Ganun makakam. Hindi man, suka na lang ang pag-pure. Nakasuka. Ganito na kami tayo. Nabalik mo ko nga. Nakapun si Tata mo. Eh? May copyright ako. Copyrighted. Hindi na naman ako magparadang sa akin sa drama. Dati pa, yun yung gibo ko. Kasi ko kayo. Yung si anak mong kayo mag-ibo, may pirmi na lang, may punyeta. Si anak yung pirmi, may dark. Hindi ako magparadang sa Grabe naman niya po, si Mirat mag-ibo ka nun. Grabe na lang yung punyeta. Dito kami dito nakaka-ibon ka. Ayun pa lang. Pagkakanandang, may mga bisita dati. Pagkakanandang, may bisita ka. Isino naman nan? Anong tuyo mo? Anong pangalan mo? Pagkakanandang, ako pa lang si... Ang nalimutan po namin bilhin ay tubig. Kaya magsi-second round ako sa aking mukbang. Ako po si... Pakaingatan po ninyo ang cellphone pa ha. Pwede. Pwede. Kap, iray. Kumusta po? Ano pong ginigibong biligdi? May tuyo kaya. May tuyo kaya ko sa yung kapitanan. Anong tuyo mo? Ano pong tuyo mo, Kap? Iray? Pero kaya, nadadangog-dangog ko. Nagbabawalan lang. Nagbabawalan na pag ganyan ako. Pag dumangi ako sa barangay San Marcos, bawal na nga si Kap, right? Ano nga di sa barangay mo, kapitanan lang? Bawal man ang Kap, right? Ano ba daw? Kanta pa kanta katawag ko sa putol. Sa ila. Putal! Ano na yan? Alam mo, may bagong ordinansa ko yan. May bago akong pinapatupad doon yan. Ay, si Ram. Pwede talaga. Dahil,
Kapitanan daw, maray na aga. Ako po si Cap. Right? Copyright. May tuyo mo ko sa'yo mo? Dahil, Napakatan pa yan. pakantaan mo siguro sa original yung komposisyon. Tapos, sa ilalim na may sadiri siyang lyrics. Sabi mo, baka mabagyan ang lyrics. Ano mo, basta magdugtong ka na, bawal kaya. May bako ganun ka. Copyright. Executive Order Number 32. Executive Order Number 32. Luko-luko yan, 32. Pero magkamo. Hindi, bisita na lang daw. Kailangan mo, may bisita ka. Classmate! Oo. I-right! Ano kaya ang ganyan ni Ay? Kapitan naman niya ako niyan sa barko. Kaya dagdagan mong apodlos ako. Ako na ngayon niyan si Cap. I-right! Tama. Tama. Nagkaisip ka na naman. Ano kita hindi nagilingan ni classmate ay? Bawal. Kamamaray naman daw. Yun ang nag-iisang mata. Kaya tabi mo po. Sige. Adios pa. Ay! Ay, kaya. Yan ang nag-iisang mata. Nero, gusto mo malipot na. Yan yung may nag-alap sa mo. Isa eh. Kapitalin doon sa barko. Oh. Ang pangalan niya, I-right. Kaya kasi, Cap, I-right. Copyright. Andiyan po ang alamat ng copyright. Meron po. Noong unang panahon, Sige. may magkaibigan kasi. Okay. Sino at si I-right. Parehas silang nag-aral. Dahil pangarap nilang maging sila. Ngunit sa kalaunan, Bumuglang ka pala. umalik ka sa nagdalayon ako! Oh, sige. Nag-istorya ako ng alamat ng copyright. Ang Ngunit galing. si Ino, naging cook. At ang kanyang matalik na kaibigan ay naging kapitan. Meron pa Kaya ba? mula noon, tinawag niya na itong Cap. Right? Meron mo talaga kami kapitan doon na Cap E. Si Estrada, Kapitan Ayan o. Estrada. Bicolano din dyan. Shout out kayo na Cap Estrada. Ang matulis. Uy, na ano na, corruption of mine no. Sabi, tama istorya kita kaya sa FBI. Gusto niyo bang malaman ang alamat ng copyright? Huwag ka. Yan po ang ng mukbang dito, nakakain na kasi iba na yung topic. Sa malayong lugar ng Minalapa, Ay, inubos niya! may dalawang batang nakatira. Pareho sila lalaki. Tama istorya, wala lang. Tayo na, Busin na natin to. makwento ako. Kompetensyado pa si Vice. Ano siya lang tataw maging pronto? Impronto na lang. Makwento ko. Tapos makabi malaki sa iyo. Kung ano ang gusto niyong mga alamat na malaman, comment lang sa baba. Comment down below. Down na nga, below pa. I-comment nyo lang at bukas. Mag-usapan natin. Ayan po, meron pagkain dito. Asa na kayo si Garen? Nagkakape siya, di ba? Right? Ay, may bagong expression and 143. Baga, si Motor Hall. Copy. Sa kasipin. Copy? Right? Bago lang si ama niya. May pa bago. Right. Friend! Kapi!
Right. Kayang gayaan. Ang tamaan, bato-bato sa langit, ay tamaan sa pool. Sabi, right. At abangan nyo rin po sa vlog ko yung about copyright. Mayroon akong mga interview mga Iba Katao. naman sa timbag ko. Gingay na sa timbag ko. Ano daw ang copyright? Ano daw ang pagkakita? Kaya ngayon kasi panahon, yung pag-share natin dito ng ating content. Ginamit mo. Eh merong mga isyong kinakaharap, di ba po? Lalong-lalo na sa copyright. Itong vlog na to ay hindi ko gagamitan ng mga music na may copyright o yung may claims. Yun lang ako sa free music na provided ng Ginawa ko, ginamit mo. editing app. Yung kasi sa mga editing app, gaya ng YouTube Studio, mayroon na silang free music copyright at saka yung sound effects. Siyempre dito din po sa Wondershare Filmora, mayroon din silang exclusive music. Ayun. Kaya yun ang gagamitin natin. Iba-iba pong topic ang pag-uusapan namin habang kumakain. Mayo man daw. Basta sa ACOB, less dugi na yan. Kaya pinili ko nga. Pero pag body, pero si Hermano talaga, talagang nakakaano siya o paniniwala talaga. Paano talaga siya pag may nadudog? Pagpangilapag sa iya. Pero dahil mo magubuloan sa diri mo, Dahil, tao, sa iba lang talaga. ikot, ang inaano ko. Pinapaay siya. Ako yung nagduduman ka. Pero sa akin hindi talaga. Talagang punersa ko inuinuwa. Kasi talaga hindi rin na yung garato ko. Schedule na siya para rito. Mataray pati yung si tatay. Hindi ka nag-inom. Kasi iba pati ay pag-trip pa. Di ba te? Diba? Sa may talong pa oh. Sayang to. Copyrighted din ito. Bapa din. Oh, itong lahat ng ito ay copyright ng Diyos. Kaya huwag silang huwag silang ganyan. Pinahirap lang sa atin. Kaya is ibang mga music ano. Hmm? Ibo ka. Mga old music yan. Ano pa yan? Mga RS. Nasa 8. Papalitang Hindi, maya. no, iba mo naman modus sa Mandaroko, Manduro ko to. Ay, ay! Ingat sa bagong modus sa Manduro ko na ito. Oo nga. Ano? Pigaan niya. Ano mo? Yan o, yan o. Uy, iba yun. Ngayon, iba man ang pikat. May bagong modus na pang madurukot. Yeah! Yan ang viral ngayon pagkatapos ng manok na pula. Yan na naman. Tapos rarabitan na naman yan. Garang-garabot yung manok. Yung manok po, bigla na butana. Uy, gusto nito mo tabihin doon. Pero ba sa babae? Parang ano din, pinipili ko na din. Tinutong. Para Satangkang talaga. scripted. Ayop yan. Naka-ready na nga ng camera. Oo nga, scripted. Pwede na Scripted ba? yan. Yun ang sinasabing para kumita. Lalaki na ni. Kumikita ni. Kumikita. Tapos mga ano Parang dito yung trending mga din. babae ano. Mga model. Sabi ano? Kung ano-ano na na. Yung pampanahon. Manang marato niya, manang ko yan, mahal ba yan? Yung nga niya na ilalay kong program niya, kada kong copyright yan masok na. Ano ba yung tama? Yan kasi ang kinatawag na grade. Ang panahon ngayon ay grade na. Kaya ganyan ba? Makukuha yan. Ay, yung grade. Sa 7 dead disease ba ganti?
Mula na mga panahon na mo dyan, pati ang success, ang grade na talaga. Para rin sa kinama. Tanggol ko rin ang tanggol. Hindi, Rose. Kung taon nito ang edad nito mo dyan. 2019 na nagtutulog. Magkasama ka ilan. Paano ko kwenta ko? Ano to? Ano ba? Total. 1971 ako, edad ko na mo siya. Ano di, matawas, 29. Kung sinano lang yan na nagtutulog. Ano nino? Bicol Electric Cooperative Association is united against solar para sa Bayan Corporation. Franchise grabbing ko yan. Ganun si si Rory Pante ang ano sa kasabay. Siya na ba? Grabe yung balita. Di kontra sila, ta siyempre, pag may mga solar na, dahil na makakakaito kang electric. Grabing balita. Kung kada ako nagkadara ko, Na naghabong kuryente. Sino ba? Ano? Sarong, ba? sarong ano, Iyo, sabi ko ako. Katanong nasa Kasoray pa ako, Kadakol ba ka dyan? iyan talagang mga boradol na yan. Boradol ako pag kaya nagbuboradol ng kuryente, isasabit sa ayo. secondary. Eh, ba? Ito kaya dapat, pagsuggest mo na yung ganito na ang secondary line, dahil pag lagang bare wire, dapat so insulated. Ayan kaya, saro lang ganitap mo, tapos ang saro, i-ground mo sa tubo kang gripo o sa bombahan, ay, hindi ka lang. Itong sa kapuklasan ko yan, nadakop. Siya ang nakaprantирang harong. Siya ang nagsabit kuryente. Si Gabos naka-surnunan niyang mga harong. Alas tama nagkararo. Sa iya nagsabit. Ay, kuya, line connection na to. Siya nagsabit sa secondary line. Line connection na to sa iya. Si mga katarait niyang Gabos. Sa iya nakakabit. Radas sa iya nakakabit. Yuta. Dahil nagsurumbong, mayong nagsumbong na mas kisarong sa inda. Kuya Sinda. Ang problema, ang problema na anuhan, hintig pa surveillance daan. Ano yun na yan dyan? Sakit ka dyan magpuluta ka tayo kami pampanggi. Kung bisa may nagdalive ng gapo, kahon. Tigano talaga. Yan pala sa Ang mga Carolina. parang ako pigaano nila. Ay, sa Carolina Mansa. na. Kay Austriang daga. Dito. May nagre-reading daw duman. Masan ka ngayon, oy? Ma-reading ko ngayon. Gusto mo nga readingin mo. Readingin mo ang buhay mo. Readingin mo ang buhay mo. May nalabot na dagos di ba? Pag may narinig daw duman, may darang may kaibahan na soldados. Lugi daan ka ang kasori ko dusting nasa 21 million dito. Pagsasabi ka. Hindi, ano kaya? Ano mo? Ang kinot kaya, tanya kung kasoray ko to. Ang kinot kaya na dapat i-correct ang mga empleyado. Mga korap. Hindi ko na yung nakikinig mo iligan. Meter reader ka. O taano rin hindi pumunta ba sa iyong metro? Wala akong upuan dito ang pagkain. Lineman ako, dahil ko pili mag-ibo ng bypass na ako rin din, hindi magi sa meter ko. Sa bagay. Grabe yan. Sakit ang pagtawag. Kasi kung ikaw man lang marinig na pag-una-una mo si gastos mo grabe. Grabe dyan. Si Inod ka itong ngayon ka ito di Pading baga, no? Na iyan nga si program niya bago magdato sa iba. Andar ako po na sa mga empleyado. Dako si mga empleyado. Kung sa BT Radio, sa lineman. Kung kadakol-dakol baga sindag. Yung mga empleyadong yan, pero estado naman yan ka mga nagre-reading na yan. Sabi ko, kuya, tulong din kami nagbayad na ako naman, hindi mo kasi Irma nagnipunin, dahil nagtitinos ako. Eh, kaya na ako makanang respeto sa kuya eh. Kung pinaralan lang ako, sige, kamo na ang mas talaga ang Nagbabayad ako naman, pag una niya, pagkapabayaan ko kuryente, nagbabayad mo natin. Oh, sa niya akong kasalan, dahil may naman maibabalik itong Papapagira. Refund. Dahil na tayo dadagdag siya, na lang siya. Kaya naman sa susunod. Anong nangyari? May na nga sa resibo, at ang resibo malabaga sa dito. Ayaw. Lista sa sa kuryente.
talaga kita makakita naman ang sila. Kami kang karong bulan nagbaba si Kuya. Pero paagang ano lugod tulong Babayaran ko sa araw. Kulang-kulang pa tubig. Kuryente lang yan. Basta 500 ang kuryente ko last month. Kaya po, kaya. Wakto. Sa tubig din do. 1,000 plus. Grabe. Kasi ino. Magmawashing machine. Tapos kami pa. Ang mga ampunin ko. Bagay si mga sa mga aki lang. Rondo kaya nagkakararigos. Duman na sa ano? Paglaba, nainganik mo niya no, nagpapalaba na si Mrs. naman sa laundry. Ayos. Para to. Sa Nagpa si Mrs. ay para laba, ang binabayad 350. Oh. O pagpalundry niya, 200 lang ani. Ay! Ano mo na? Ay! Ay! Ano lang nga ni eh. Swerte pa si Pangalaba, malinig pa. Tapos ilulose mo, alam na. Alam na, saka na naka ano na siya, Tupi na. nakatupi na. Oo, dyan sa Pransya. Pag yun ang paka-plastic, mahamot. Oo, ate. Totoo? Ilo, Yes. mas barato lugod. Pag ako kaya day nakakalaba, nagpapalaba ako, 350 talaga. Eh, laundry mo. Tabarato ang Laundry mo. ang kilo. Ate Mali, tapos kung nagtatapura na masakit makaano lang ang mga balo, iluluwas Isulugri mo na yan. lang. Ay, barato pala. Pwede mo ika na ikaw babantay, pwede mo maiwalat, nasiga na lang maturupi. Ano yung minawalat mo na sita na tubig kaya kung ano mo Pwede yan, man. naka-plastic na tubig na. Oo, kami ang may dagdag kaya ni 30 pesos pag itong iwalat mo sa Indra, ma-additional ka. Dumandaing. Basta dyan kami sa Housing kaya, basta kung ano lang address mo, tapos na phone number, cellphone number, pag ano na pati, pag alam na, ayos na kung ano na, May tubig po, ako lang na nakaya malinig ka. pati na ano. Kung ano man ako, tapos Basta, di mo Ano pugasan ka kilo? po. Ha? Kuya, 24 Eh, po, kung 24 kapatapos. Ay, hindi pa. Sorry Patay mo sa naman. biyo, madakulo. Okay kayo. Sinugo. 24 pesos lang per kilo. Depende kaya sa ano, sa klase kang tela. Pag itong mga tamong, garo 35 ang kilo. Mga t-shirt man lang, O top kung mga shirt t-shirt, ni Kung ano. mako, mag-ipuning mga- ano, yan, resume, barato ano lang. ang tinagamit na ano, page layout. Calibri. Tapos ano, Calibri. tama na yung calibri. Ayun, calibri. Lugi pala Tapos. sa pinapalaba kong 350. Normal. Ilo nga ni, na 350 man yan, ano yan na discover na 350, babayaan na kasampay. Ano pa, ikaw pa nga Kaya, 350. Kaya niya pa Yo, siya. ano ka na. 350 mabakal Pero ka sa pang mo, single sabon. space, pero Isang wala lubod, yun. si Downey. Mapakagad ka pa. Mapasnak ka pa ngayon. No space ko. Lugi talaga. Dabis ko yan ang laundry. Laundry na kami na Apit lalaban mo na lang, kung naglalaba kami ni Mrs. Apit lalaban mo lang. So mga pangarongan aki. Ayun. Ito mga liluba na pagkarigo. Tapos ay hindi Mga pigkawat na mga, ano yun na lang yan. Itong regular na. Pero ito mga panlakaw, mga marina klaseng tila, palundry na yan. Yung mga pag-eskwela, uniform, palundry na yan. Parang parado pala ng ang una ko kayo, mahalin niyo yung hamon na Depende yan. sa ano tela. Punta mo mahal. Kung may puro mahal, mahal. Pag mga t-shirt, pulo, mga ano man lang, mga 224 ata. Kasi ano ko sa'yo. Ang iba, barato. Ibang mahal, ibang mahal. Ang galit ng tela nila, iba. Pinasubi lang sa trumpet ko sa makape. Mahamot, pamalinig. Amo na yung sakit ko. Ako niya na magbalik. Patigilin nila ang mga atik kung nagdudurang problema na natigayaan sa washing machine lang. Tapos kuya, ano tigil sa ano yung mga sa Mababad mo na nga ninyo yan sa itong karulito. Hindi mo na pag ano eh. Bago siya. Mga 2 oras babad, bago ipapalito mo naman ano yan. Kasi ito, minsan nagmamadali pa kasi. Ayan, tapos na po kami. Pagkapon, at Yan, I hope na nasiyan kayo sa aming mukbang dito sa aming recording room Ay, ito ba sa production ni Lisel. Bye bye for now. So may